Good day mga ka-REALMAX, and today mag-install tayo ng side mirror ng ating NMAX, yung titanium type ng carbon fiber. And kailangan natin ng tools, yung adjustable lang guys, and basahan. And after natin makabit, pupunasan natin ng Oscar Armortec Wax yung motor natin for matte fairings na wax. Alright, gamit ko nga pala yung foam guys, kasi maganda daw kung foam pag nilagayan mo ng Armortec yung motor. Ito yung nakakatipid guys, nakakalis siya kasi pwede mo siyang pipiga-pigayin at lalabas yung wax dito sa loob. Hindi masasayang yung, mas makakatipid ka kung foam yung gagamitin mo. Alright, i-unbox muna natin yung side mirror. Yan guys, yan yung side mirror niya. Kita nyo yung titanium, yung parang pang Thailand concept, and carbon fiber. Nabili ko nga to sa kaibigan ko sa halagang 270 pesos lang guys, tulong ng kamura. And actually na-install ko na to sa bike ko, and may konting scratch lang siya dito guys kasi hindi ko ginamitan ng basahan yung pag-install, yung paglagay nito sa motor. And binaklas ko lang para meron tayong mai-vlog for today. Okay, kailangan ng basahan pag nilagay niyo yung side mirror guys, kasi baka ma-scratch yung maka-dents yung side mirror natin. Alright, ito yung isa sa left side and right side. Kita nyo guys, sobrang ganda kasi love ko rin talaga yung mga carbon fiber type. Pero hindi to original carbon guys, ay pintura lang ito, yung hydro dip, yung nilunod sa tubig para mag-stick yung paint dito. And yung kulang dito guys, yung clear coat para mas nilitaw yung pagka-carbon fiber niya. Pero sa halagang 270 pesos guys, sulit na sulit to guys. Okay, install natin sa motor. Alright guys, nandito na tayo sa motor. And yun ang install natin, yung right side mirror. Yung rotation niya guys is counterclockwise. Ayan, counterclockwise pa tayo guys. And huwag nyo nang higpitan. Ayan. Yung isang side mirror naman is clockwise. Ayan. Ikot-ikot na tayo guys. Ikot-ikot lang. Okay. Pag naramdaman yung higpit siya dito guys, yun, gaganyan lang kahit maluwag yan, kasi dito tayo maghigpit. Dito natin i-down yung gaganyan natin. Right? So position muna tayo. Position natin yung ganyan. Ito naman. Yan. Okay. Yung gusto kong position. Ayan, higpitan natin gamit yung adjustable at basahan. And make sure guys na nakasentro yung side mirror natin dito sa hand grip. So, yung naka-aligns dito. Yan. Dito naman. Alright guys, hihigpitan natin itong board na pa-counterclockwise gamit yung adjustable at basahan. And lagyan nyo lang ng basahan yung adjustable guys para hindi magkaroon ng scratches yung board na side mirror natin. Alright, pa-counterclockwise guys, and hawakan nyo lang yung side mirror para maghigpit na. Alright.
nandito na tayo sa left side. Higpitan natin ng pa-clockwise yung setting. Okay, lagyan na tayo ng basahan. Hawakan nyo lang yung side mirror. Dahan-dahan nyo guys yung pag-higpit. Yan. Okay, higpit na siya. Alright guys, na-install na natin ang ating side mirror. Yan, higpitan na rin natin. Sobrang higpit na yun guys. And may scratch na konti. Kasi nga, second installation ito. Yan yung view niya sa likod. Yan sa harap naman. Yan guys, kita yung carbon fiber. At mabagay rin siya sa ating concept na merong mga gold bolts. Titanium style. At saka carbon fiber ako dito. Sticker naman guys. Sa visor. Bumagay siya sa side mirror natin. Yung gold bolts natin, bumagay siya dito sa stem ng side mirror. Mukhang high look. Alright. Alright mga ka-REALMAX, pupunasan natin ng All-Star Armortec for matte fairings yung ating motor. Hanap muna tayo ng space doon. Alright, see you. REALMAX, nandito na tayo sa Makati Lote. As you can see, sobrang ganda ng simoy ng hangin dito guys. Alright, ito yung ilalagay natin sa motor. Lalagyan natin, right? Guys, as you can see, wala pa tong wax, wala pa tong Oscar Armortec. Bubuhay natin ang kanyang kulay. Okay? Kita nyo difference niya guys. Dito naman. Yan guys, parang mini-wet look lang yan yung cover. Yan guys. Right? Diba guys, ang ganda ng outcome ng Oscars. Parang bagong labas sa kasa. Ganda. Ito sa part na to. Kita nyo guys. Diba?
yung punasan sa REALMAX at eto na siya. Yan. Diba guys? Sobrang pogi na niya. Alright? And yung Oscar nga pala guys, mabibili nyo to. Murang-mura lang sa Shopee. Nabili ko. Mga 130 yung isa. Yes. Makakamura pa kayo kung madami yung bibili nyo. Okay? Tignan natin sa body. Alright mga ka-REALMAX, na-install na natin ang side mirror and punasan na rin natin ng wax. Yahoo! Oscar Armortec Good for matte fairings ang ating motor guys. And thank you so much for watching. Sa mga bago pa sa channel ko, don't forget to subscribe and mag-comment and request rin kayo ng mga susunod na videos. And hit nyo rin yung bell para ma-notify kayo para sa ating mga upcoming videos. That's all for this vlog. Thank you so much for watching. I am Ems, REALMAX, and ride safe.